Yo, record. Paspas ulit. Bakit nagdalawa mo yung tatlo? Ni, yung sa'yo, ni. Oh, ni, lumalakad yung ano. Yung race. Ha? Lumalakad. Yung mas? Oh, ayan. Hindi mo siguro napindot yung record. Hanggang bubong. Tapos na. Tapos na po. Tapos tumakan yung Yo, record. Paspas ulit. Bakit nagdalawa mo yung tatlo? ni, yung sa'yo, ni. Oh, ni, lumalakad yung ano. Yung race. Ha? Lumalakad. Yung mas? Oh, ayan. Hindi mo siguro napindot yung record. Hanggang bubong. Tapos na. Tapos na po. Tapos tumakan yung Yo, record. Paspas ulit. Bakit nagdalawa mo yung tatlo? ni, yung sa'yo, ni. Oh, ni, lumalakad yung ano. Yung race. Ha? Lumalakad. Yung mas? Oh, ayan. Hindi mo siguro napindot yung record. Hanggang bubong. Tapos na. Tapos na po. Tapos tumakan yung